yun. Hi guys! Welcome back to my channel, it's Megan Cheerpoy, and for today's video, I will be visiting a friend's food business. Yes, magkakaroon tayo ng mukbang ngayon. Kasi last time, nag-post sila sa Facebook nila, lalagay ko lang dito kung anong Facebook nila, or yung Facebook page nila. They posted na they have their Bandihado bundle, na parang snack siya. Oo, ganun, parang snack siya. So, I decided na i-try yun. Ayan, with the challenge. Kasi yung Bandihado bundle nila is good for 4 person. And I will be eating it mag-isa lang. Ayan. So, yung challenge is dapat daw maubos ko yung pagkain in just 5 or 10 minutes. Kasi pero sige, try natin kung makakaya ko ba na kumain ng maraming food. Maraming food. Okay, so I'm on my way na. Pupunta na ako doon. Siyempre, dapat nakamask tayo. Ayan. Kasi baka, ano tayo, ma-issue. Okay. So ayan guys, andito na tayo sa Barangay Plaza. I don't know kung narinig nyo ako sa mga pinagsasabi ko. Pero look, we are here sa Barangay Plaza. At malapit na tayo sa food business ng friend ko. Isang liko lang. Diyan lang, isang liko lang, tapos ano na, andoon na tayo. Malapit na. So ayan guys, andito na po tayo sa Cy Lomi-Lattea. Okay, and actually yung order ko ay andyan na po. Ayan. Makakaya ko ba yan? Makakaya ko ba yan? The owner si China na business. So siya yung friend ko. Ayan. So actually, nagpa-reserve ako kanina. At ngayon, kakain na ako. So kakayanin ko bang kainin niya lahat ng yan in just 5 minutes. Pila lang bay? Pila lang bay? Pila lang bay? 3 minutes. Sige, huwag na lang. 3 minutes, okay. So, 3 minutes daw sabi ni China. So, sige, there, 3 minutes. Ang problema natin, wala akong timer. Ikaw ma-time. Okay. So, kung nakikita nyo, di ba? Masarap naman. Masarap naman. Hindi ko pa natitikman, pero I'm sure masarap to. Yan. Kayang-kaya ko to. Ako to. So, ayan guys. So, we have siomai, sandwich, tapos onion rings, meron ding fries, tacos, and ano yung china? Ang bilog. Chen. Ano yan? Potato man yan. I don't know what's this. Potato chips and potato fries. Ayan. And also, meron tayo ditong sausawan ng siomai at dito yung sausawan ng ibang chips and fries. Also, meron din tayong isang pichel ng iced tea. Okay, so kukunin ko na yung aking face mask. Ayan. So, nakita nyo naman yung kagandahan ko. No. I'm eating this food in kamatay. 3 minutes lang daw, 3 minutes. Oh! Kapag hindi ko maubos sa 3 minutes. Siyempre, abay food review and all. Hindi pala kasi yung time natin, pero nagugutom na ako kasi alas 3 na. Alas 3. Magpapa alas 4 na pala, kaya pala nagugutom na ako. Okay, right? Okay, we'll start in 4, 3, 2, 1, and go. Una mo ang yung meeting sa atin. Bite on yan yan, Chen. So, kung maubos na ito, 3 minutes. Hindi ata. Ang dami. This is only 3,
349 lang po ito. At as you can see kanina, di ba? Ang dami. At maubos tayo onion rings. Ayan. Wala ng onion rings. Mas natin po ito. Delicate. Kaya kami next one. 16 seconds pa lang. 2 minutes. Ang buto ron. 16 seconds pa lang daw. Ang bilis mo kumain. Water break. Masarap siya guys. Yung onion rings kanina. Ang crispy. Tapos yung potato chips. Parang ano lang ako. Parang puno to. Mag-sumay muna tayo. Crunchy. Ano nga sumay ah? Pork sumay. Crunchy. Ang papel or ang ano? So crunchy na. May crunchy. May ilang jar? Last tomat. Ina lagi isang tomat. Wow. Lang. Masarap yung sandwich. Merong ham, merong cheese, may lettuce, tapos may kamatis, may egg, may kamatis. Ayun. May cheese. So. Ham, cheese, kamatis, egg, and lettuce. Parang tulog na ako. Tulog na ba ako? Ano? Tapos 3 minutes run. Tapos 3 minutes. Tapos 3 minutes. Bali. Tapos na po yung 7 minutes tapos i-push na natin yung 15 minutes. 3 plus 5 minutes na. 8 minutes na daw. So i-push na yung 15 minutes. Siya ako 15 minutes. Tayo natin sa 15 minutes. Ang dami naman kasi pero kaya ko to. Ngayon tacos tapos fries na rin natira. Pero busog na ako. Busog na ako. I-push natin. I-challenge yun ito. Marami kami kain.
parang alam ko na. Gusto mo talaga ako. Diba? Ang tapos nila merong lettuce din. Tapos merong meat. Chicken yan sa tapos. Ay, chicken yan. Chicken. Tapos, kompleto. May chicken, may beef. Ayun. Kapag naubos ko to. Uy! Sagot. Sila? Sige, nakayanin. Hindi lang kung ano. May taring meso ba? Wala, nakaabot sa timer. Mamayang gabi, hindi na ako kakain. So this is also my dinner. Ayan. Okay lang kasi wala naman kami ano sa bahay ngayon. Wala kami ulam. So after after kumain dito, mag-interview tayo. Mag-interview tayo. Meron tayong ma-interview dito. Parang nahirapan ako dito. Crunchy. Dapat nagdalag lang ako dito ng barkada. Nagdalag. Calling all my barkadas out there. Calling all my barkadas out there. Kailangan ko ng back up. Kailangan ng back up. Kailangan dito tumulang. Pag malak, isang tapos na lang, tapos malak na lang ang fry. Just 15 minutes run. 15 minutes to fail. Cut 20 minutes. Ginagawa mo. Ngayon pag isa. Ngayon pag isa. Sino gustong kumain? Makin. Kamu lamang. Maganda lang buhay ko. Parang suko na ako. 15 minutes, failed. 15 minutes failed. Oh. 15 minutes na daw. Pero hindi ko pa naubos. Kaya 20 minutes. Dapat nagpuhan ko kanina. Kung kasi nasabi nito. Awa, talaga pa na sa market. Last one. Ayan. Yung isang pixel ng juice na ubos ko na. Kilala ko yung nagtira. At kilala ko. Wala kami minutes. Yes. 17 minutes. Hindi pa naubos. May juice pa. Kaya ayun, pa po tayo. Wala na. Ginagawa mo. So ayan guys, naubos ko na. Ayun sa usawan dito naubos. Ayan. So wala na, ubos na siya. Tapos ubos na rin yung juice. So naubos ko yung barkada bundle na pagkain. So parang hindi na ako mamaya kakain ito sa dinner. Masakit na yung ano ko. Yung chan ko parang puputok na.
So ayan guys. So before I end this video, siguro let's promote muna this tindahan for free. Okay guys, so aside from mga pictures kanina na nakapost sa wall nila, meron din silang ito, ayan, listahan, food list. They have their milk tea with pearl, tapos may mga premium milk tea with cream cheese. Meron silang mga flavors, ayan. May mga onion rings din, fries, and also frap o frappe, ano? Frap, no? Frap, frap. So they have also their frap and detox, detox. Basta ganun. Detox drinks, detox, basta. And also they have their pasta and sandwiches with cheese. Also meron silang Facebook page, which is Facebook page. Ano? Cy Lomi-Lattea. Oh, yung kanina, yung sabi kong SY, ay CY. C pala yun. Cy Lomi-Lattea yan. And you can contact, meron yung cellphone number, ayan. Si Camille. Si Camille yung yung may-ari. Tapos si China yung co-owner. Ganon. /owner. Owner/delivery girl. Ayan, nabubulol na ako sa kakain ko. Sabi kasi ng food. Yan. So, located po sila dito sa aming barangay near the Barangay Plaza, Kubay Road. Opo. Purok 2, Kubay Road. Ayan. So, makikita nyo talaga sila. Malapit din sa daycare center. Ayan. So, I guess this is the end of our video at hindi na tayo nakapag-interview kasi wala pang tao dito at busy yung mga tendera kasi may mga deliveries. So, I guess this is the end of my video. Ganun. Okay. This again, Cheerpoy. Love you all. Mwah.